Hi everyone! Welcome to Sulit Review. So kagabi nga guys ay in-announce na ng ASUS yung bago nilang laptop. Ito yung ZenBook 14 UX435E na merong 11th gen processor, i7 at i5. So mabuti na lang guys, nagpadala lang isa yung ASUS para may pakita ko sa inyo. I-unbox natin to guys. Sasabihin ko na rin yung full specs, yung mga kakaibang features ng laptop na to, pati yung first impression ko, at syempre yung price na rin. So start tayo. Okay, so before tayo mag-start guys, gusto ko muna kayong invite na mag-subscribe dito sa channel natin at i-click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga susunod nating videos or upload. At kung sakali na magustuhan mo itong video na to, pakihit na rin yung like button dyan sa baba. Okay, so ito guys yung box nitong ZenBook 14 UX435E. So makikita nyo naman na napakasimple lang, kulay black all over. Pero dito sa likod guys, meron kayong makikitang maliliit na text kung saan natin makikita yung ilang mga specification ng laptop na to. Pero mamaya na natin ang isa-isahin. Kasi gusto ko na itong i-unbox guys. So samahan nyo ako na tingnan yung itsura ng mismong laptop na to. Okay, so unboxin natin guys. Okay, kita nyo yun. So dito guys, pag open natin, makikita natin ang In Search of Incredible. Ilang ASUS laptop na rin guys yung na-unbox natin dito sa channel. At consistent yan, meron talaga silang text dyan. Pagkatapos, mapansin niyo, angat ko guys. Kapag ino-open natin guys yung box, umaangat din yung laptop. Ha? Wala lang, gustuhan ko lang. Tapos guys, may nakikita ako dito. May nakikita akong something dito. Dali parang may bag guys. May bag. Wow. Hindi ko pa kasi na-open tong box na to simula nung pinadala ng ASUS sa akin. So talaga, makikita niyo yung reaction ko. Nagulat talaga ako kasi hindi ko akalain na merong sleeve pala, hindi bag, sorry. Merong sleeve na kasama. Ito. May sleeve sila. Open na rin natin guys para magka-idea kayo bago kayo bumili ng laptop na to kung anong mga kasama talaga sa box. Para siyang envelope. Manipis lang talaga siya. Sleeve lang talaga. Ayan. Tapos may velcro tayo dito. Ayan. Ang itsura niya. Ganda. Leather yung top part niya. Okay, enough dyan sa envelope na yan. So, andito na guys yung ating ZenBook 14. Ang gaan. Sobrang gaan ito guys. Well, hindi naman ito yung pinakamagang laptop na nahawakan ko. Pero ang gaan. Ang gaan talaga niya. Maasahan naman natin yan sa mga ultrabook na mga laptop. Meron tayo ditong warranty card. Pagkatapos, meron tayo ditong screen pad guide. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung ScreenPad 2.0 nitong ZenBook 14. First time ako makakita nun sa isang laptop, so excited na rin ako guys. Meron tayo ditong user guide. Tapos, meron din tayo ditong maliit na papel. Premium service anytime, anywhere. Mga QR code ng ASUS guys. Pagkatapos, wala naman na dun. Meron tayo ditong charger. Siyempre, hindi mawala guys yung charger. Ayan. Naka-ano na yan. Naka-USB Type-C na. Okay. Dito naman sa kabila. Oh, meron tayo ditong dongle guys. May dongle tayo dito para sa internet cable natin kung gusto nating wired yung ating internet connection sa bahay. So, yun lang naman guys yung laman ng box. So, puntahan na natin yung mismong laptop. Okay, so tanggalin natin guys sa plastic itong ZenBook 14. Itong ano guys, itong pine gray, more of ano siya, mas pang lalaki yung itsura niya. Generally speaking, pwede sa babae, pwede rin sa lalaki yung kulay ng pine gray nitong ZenBook 14. Napaka-premium tsaka napaka-elegante. Kita nyo naman guys, makikita nyo yung design nitong ZenBook 14. Yan. Makikita nyo yung span metal finish yung tawag nila dito guys. Makikita nyo na mayroong parang pabilog na metal finish papunta dito sa logo ng ASUS. Sobrang premium guys. At uulitin ko guys sobrang gaan itong laptop na to. Tanggalin natin yung sticker dito sa harap. Okay, so i-open na natin guys itong laptop na to para makita nyo. Wow. Sobrang ganda guys. Sobrang ganda talaga. Tingnan ko lang saglit
So, aluminum guys, yung ginamit na material dito sa chassis ng ZenBook 14 para mas premium at magaan talaga yung weight ng laptop na to. Kasi alam naman natin guys, magaan equals mas madaling dalhin kahit saan. At to be exact, yung weight nitong ZenBook 14 ay 1.19 kilograms at yung nipis naman niya ay 16.9 mm thin. Kaya manipis na manipis guys yung laptop na to. At subok na matibay guys itong ZenBook 14 kasi meron tong MIL STD 810H rating. Ibig sabihin meron siyang US military grade durability. So dumaan siya sa altitude test, shock test, and vibration test. Kaya meron tayo guys peace of mind dito sa laptop na to. Hindi agad-agad o hindi ito madaling masisira. Ay, okay. Tuloy tayo guys. Okay, dito muna tayo guys sa port. So meron tayo ditong micro SD card reader, audio jack, USB 3.2 Gen 1, naaabot ng 5 gigabit per second yung kanyang transfer speed. Meron din tayo ditong dalawang Thunderbolt 4 USB-C port na pwede sa charging at pwede rin kabitan ng 4K UHD monitor. At dahil nga Thunderbolt yan, pwede rin natin i-charge to any power delivery certified chargers at power bank. Ngayon pagdating sa display guys, meron tayo ditong 14-inch 1080p Nano Edge display at meron siyang slim bezels guys. Sobrang nipis ng bezel niya, lalo dun sa mga gilid. Kasi yung sa mga gilid na bezel ay 2.6 mm na lang. Doon naman sa taas, 6.1 mm para mag-giveaway doon sa IR o infrared webcam natin na compatible sa Windows Hello. At doon naman sa pinakababa, 3.3 mm yung kanyang bezel. So sobrang nipis talaga. Kaya mabibigyan tayo niya ng 92% screen to body ratio. At mapapansin nyo guys na sa tuwing bubuksan natin itong ZenBook 14, umaangat yung bottom part ng laptop. Yan ay dahil sa ergolift ng ZenBook 14. Dahil dyan, mas comfortable yung ating typing experience, mas optimize yung kanyang cooling system kasi mas makakasingaw yung hangin sa ilalim, at mas magiging maganda rin yung kanyang audio quality kasi yung kanyang speakers ay nasa ilalim. Okay, so sinesetup ko na guys itong ZenBook 14 ngayon. Tapos sinesetup ko, alam niyo kung ano yung una ko na-appreciate dito sa display. Hindi siya glossy. So, wala masyadong reflection na makikita dito sa display. So, hindi makaka-istorbo habang nag-work tayo o meron tayong tinatype, ganyan, o may pinapanood. Kasi nakakabawas ng experience yun, di ba? Kapag nanonood tayo tapos merong ilaw na nagre-reflect dun sa screen. So, hindi natin yan ma-experience dito sa ZenBook 14 dahil dun sa anti-reflective niya na display. Okay, so setup ko lang muna to guys, tapos pag-usapan na natin ang performance nitong ZenBook 14. Okay, so welcome back guys. Na-setup ko na, fully setup na yung ating ZenBook 14 dito. At na-explore ko na din yung ilan sa mga features ng laptop na to. Pero bago natin pag-usapan yung iba pa niyang internals, kasama na yung processor, yung storage, at saka yung RAM niya, pag-usapan muna natin yung keyboard. So, meron guys, inilagay dito yung ASUS na hotkey or function key priority. So, kung gusto natin na magamit yung mga hotkeys dito sa ating mga function buttons, pwede natin pindutin yung function at escape. Para isang pindot lang, mamamute na natin yung sound ng ating laptop. Mapapatay na natin yung camera. Makakapag-take tayo ng screenshot at marami pang iba. At dahil madalas guys na madaming bacteria yung naiipon dito sa keyboard ng mga laptop natin, may inilagay na magandang feature yung ASUS dito. Ito yung tinatawag na back guard or bacteria guard. Makakatulong to kasi hindi madaling i-maintain yung pagiging malinis ng ating laptop keyboard. So dahil dito sa back guard, kaya nitong mapigilan yung growth ng bacteria by over 99% sa loob ng 24 hours. So meron tayong peace of mind na hindi mapupuno ng harmful bacteria yung keyboard ng ating laptop. At sa ibaba guys, ng keyboard ng ZenBook 14, makikita na natin yung isa sa pinaka-highlight ng laptop na to. At yan, yung ScreenPad 2.0. Okay, so itong ScreenPad 2.0 guys, ay basically second monitor natin. At IPS level panel din yung inilagay dito ng ASUS sa ScreenPad 2.0 ng ZenBook 14. So yung viewing angles na guys ay maganda rin. At hindi rin siya reflective kagaya ng main display. Kaya kahit na merong ilaw sa ceiling natin, hindi madaling magre-reflect dito sa ScreenPad 2.0. At napakaraming function guys na pwede nating magamit dito. Siyempre, number 1 na dyan, yung pagiging touchpad niya. Pero para ma-access natin guys, yung ScreenPad, itap lang natin yung X or yung close icon dun sa upper right corner ng touchpad. At makikita natin na napakadaming useful applications or tools na nasa loob ng ScreenPad 2.0.
nandyan yung pwede natin gawing numpad or number key yung ating touchpad. Pwede natin buksan yung calculator dito, mag-set ng alarm, tingnan yung weather, buksan yung voice recorder application, at marami pa. At pwede pa tayo mag-add actually ng mga application na pwede nating i-access dito mismo sa ScreenPad 2.0 at hindi na magbubukas dun sa main display. Ngayon, para bumalik naman tayo sa pagiging touchpad, itatap lang natin yung ScreenPad gamit yung 3 fingers natin. Meron din siyang tinatawag na task group. Pwede tayong magbukas ng mga apps or windows at once based sa setup na ginawa natin. At kapag tinap natin, mau-open na yan ng sabay-sabay. At panghuli guys, kagaya na sinabi ko kanina, pwede natin siyang gamitin as second monitor or display natin. Mas madali at mas may enjoy natin yan kapag meron tayong sinaksak dito na external mouse. Pero kung sakali na gusto natin touchpad talaga yung gamitin, open lang natin yung app na gusto nating ilagay dito sa ScreenPad. Then dun sa settings icon, i-click lang natin yung app navigator, then hover natin yung mouse natin dun sa app, then click natin yung down arrow. So kita nyo yun guys, talagang another level ng laptop multitasking yung may experience natin dito sa ZenBook 14 dahil dun sa kanyang ScreenPad 2.0. Okay, sa pag-usapan na natin guys yung internals o yung performance ng ZenBook 14 na nandito sa atin ngayon. So kagaya guys yung sinabi ko kanina, meron tayo ditong Intel 11th Gen processor at yung nandito sa ating ZenBook ay i7 pero meron ding i5 configuration. So yung i7 na nandito sa atin ay 1165G7 processor na merong 2.8 GHz na aabot ng 4.7 GHz na clock speed. Meron siyang 12 MB of cache at 4 cores na rin. Meron din tayong dedicated GPU na NVIDIA MX450 graphics na meron 2 GB of GDDR6. Pagdating naman sa storage, meron tayo ditong 1 TB of PCIe SSD at 16 GB of RAM. So imagine guys, no, meron tayo ditong 11th Gen i7 na processor, 16 GB of RAM at dedicated na GPU. May expect natin na talagang kayang-kaya nitong ZenBook 14 yung mabibigat na mga task. Mula dun sa photo editing, video editing na gusto ko na rin itry dito na makikita nyo sa full review. At kahit yung mga mabibigat na games, pwedeng-pwede dito. At ulitin ko hindi ito gaming laptop at hindi tayo dito pwedeng mag-expect ng matataas na FPS kapag naglaro tayo ng mabibigat na mga games. Mga ano lang siguro, 28 to 30 frames per second lang yung kaya nitong laptop. Pero at least, di ba, makakapaglaro na tayo. At makikita nyo naman dito sa Asphalt 9, basic na game lang to guys sa Microsoft Store. Pero, na-generate niya lahat ng graphics, meron tayong motion blur, napaka-smooth, at isang proof na to guys, na kaya talagang i-handle nitong ZenBook yung mga graphic-intensive na mga games. Okay, so yan na lahat guys ng specs at mga features ng ZenBook 14 na gusto kong i-share sa inyo sa video na to. Pero abangan nyo guys ng full review kasi marami pa tayong gagawin na test dito sa laptop. Gagamitin ko to siguro for a week, tapos gagamitin ko siya sa video editing, sa photo editing, at mag-install tayo ng mga graphic-intensive na mga games para makita natin yung full potential ng laptop na to. Pero bago tayo magtapos ngayon guys, gusto ko munang sabihin din yung price ng ZenBook 14 kasi sinabi ko kanina na sabihin ko yun sa inyo. So meron nga tayong dalawang configuration guys, isang Intel i7 11th Gen at isang Intel i5 11th Gen. Ngayon yung i7 guys ay worth 79,995 pesos at yung Intel i5 naman ay 64,995 pesos. Okay, so huwag nyo guys kalimutan na mag-subscribe dito sa channel at i-click yung notification bell dyan sa baba para ma-notify ka kapag na-release ko na yung full review dito sa laptop na to. At special thanks ulit sa ASUS sa pagkapadala ng laptop na to para may ipakita ko sa inyo guys. So hanggang dito lang muna tayo para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.